Yo, what's up mga kagadget? 1, 2, 3, suka, atake. Suko na suko, atake. Larap pagkakit ko, atake. Suko na suko, atake. Larap pagkakit ko, atake. Suko na suko, atake. Larap pagkakit ko, atake. Suko na suko, atake. Larap pagkakit ko. Mga leon sa gubat, mga sampal ni gubat. Sagay branch. BayawsKinilaw. ML10. Okay, ubos na. Ubos na. Ay, si paring mo yung nag-i-edit sa biyak siguro. MacBook Air. A few moments later. Yo, what's up mga kagadget? Ngayon lang ulit ako naka-update. Meron kaming ginagawa ngayon na MacBook Air. Water damage, walang display. Galing to sa tropa namin. Kay tropang Jumel. Ano mo, Kamel? Ito matindi yung naging procedure nito eh. Talagang hardware to. At dinali na naman to ni BayawsKinilaw. Ito siya ngayon. Ito. Ayan, si BayawsKinilaw. Paring Moy. MacBook Air. Papakita namin sa likod. Pipicture namin kung saan yun nadali. Ito, biglaan to. Update kami mga gadget.